Hello, hello mga kakudkod! Andito na naman ang inyong paboritong team, ang Team Kudkod. At ngayong ngang araw na ito mga kakudkod ay naimbitahan kami ng aming tita na pumunta sa kanila dahil today is fiesta sa kanilang baryo or kanilang lugar. At syempre excited ang aming team kaya naman nagtawag na kami ng sasakyan at syempre muntika na kami hindi magkasya. Tingnan nyo naman nagsisiksikan kami pero okay lang yan dahil napaka-presko naman ang hangin sa ating mga dinadaanan kaya naman nalibang kami dahil sa ganda at salaga namang preskong presko. Tingnan nyo naman, green na green yan. At syempre, magbibibilis na natin mga kakudko dahil ang oras ngayon ay 12 ng tanghali. At syempre, nagtatawag na at tinetext na kami ng aming tita at aking pinsan kung nasaan na daw kami. Kasi naman medyo na late kami mga kakudkod pero okay lang yan dahil hahabol tayo. Sa ganda nga naman ng aming dinadaanan, tingnan nyo naman, walang rough road yan. Patag na patag yan. Kaya ilang minuto lang ay nandoon na tayo sa bahay ng aking tita. Ito nga pala ang aming lugar dito sa bayan ng Minalabak. Kung iyong mapapansin, ang dami na dito mga dinadaanan. At kagaya nga nitong isang tulay na ito na inaayos mga kakudkod dahil nga naman ang daming improvement na ginagawa dito sa aming bayan ng Minalabak. Kami ay nagsibabaan dahil hindi kami magkasya at hindi makaakyat ang aming sasakyan. At ito naghabol na kami dahil inantay kami sa unahan. Ayan, nagsipasukan na kaming mabibigat ninyong mga katim kudkod. Pero okay lang yan, gora pa rin tayo dyan. Kaya naman tuloy na tuloy pa rin ang ating pagbiyahe at tayo nalilibang talaga sa ating mga dinadaanan. Ito nga pala mga kakudkod ay papunta sa bayan ng Baliwag. Ito ay isang lugar dito sa bayan ng Minalabak kung saan nakikita natin ang mga bundok-bundok at syempre ang mga palayan na talaga namang nagagandahan. Dahil ngayon ay summer or malapit na rin naman magtag-ulan pero maganda pa rin ang panahon. Kaya naman pwedeng kayong mamasyal dito mga kakudkod. Ito nga pala yung side ng aking mother dito sa bayan ng Baliwag. At minsan lang pa naman tayo makagawi dito mga kakudkod kaya naman lubos-lubusin na natin. Kaya ang buong team ng kudkod ay talaga nagsipuntahan. Ayan, medyo huminto tayo dyan dahil ang kalsada ng ating pinuntahan or ating dinaanan, ito nga pala ay ang shortcut. Kaya naman medyo maliit ang kalsada. Dalawahan lang ito at hindi pa pwedeng magsabay. Ayan, kailangang huminto ang isa pag may kasalubong. Pero okay na okay ito mga kakudkod. Dahil ito nga naman ang shortcut kaya mabilis ang ating dinadaanan papunta doon sa aking tita. At ito na nga tayo mga kakudkod. Nandito na tayo sa bahay ng aking tita kaya nagsibabaan na ang buong team kudkod. Tingnan nyo naman isang batalyon yan. At dahil nga fiesta mga kakudkod, andyan ang kanilang mga handa. Meron silang iskabetsing isda, may igado yan, syempre igado, may gata, diba? Kudkod team tayo. At syempre meron din silang palabok na masarap. Ang dami pa at syempre may mga dessert yan. At maya-maya lang mga kakudkod ay kukuha tayo ng mangga. O diba? O diba? Kakain na tayo dahil nga naman itanghali na at medyo nalit tayo ng konti at may laing pa nga pala dyan mga kakudkod. Syempre hindi yan mawawala sa fiestahan dahil Bicol tayo, Bicolana. Syempre marami diyang mga laing-laing. Ayan, yan ang paborito ko laing. Ayan nga pala ang kanilang bahay kubo na apakaganda at syempre preskong presko sa ilalim. Dahil nga naman ang paligid ay green na green at syempre sariwa ang hangin. Kaya naman natutulog sila dyan sa taas lalo na pagtanghali. O diba? Dito sa probinsya, usong-uso ang mga ganito lalo na pag summer. So, pwede dito mag-boodle fight. At meron ding lutuan dyan na pwedeng panggatong ay uling o kahoy. O daw pa, ang sarap kaya ng pagkain na niluto sa uling o sa kahoy. At syempre nga pala, meron dyan ang mga mangga. Ayan, nakikita nyo naman, naglalakihang mangga. Ayan, tapos na kaming kumain. Siya nga pala, meron dyan rice na red rice ang inihain sa amin ng aking tita. O diba, pang diet. At syempre, dahil nga ay may sadya rin tayo dito ang mangga. Kaya naman hindi natin palalagpasin yan. O diba? Kaya naman, sino nakakamiss sa mga probinsya dyan? Kaway-kaway. At kung hindi nyo na itatanong mga kakudkod, nung ako'y bata-bata pa,
tuwing bakasyon ay andito kami naglalagay at noong buhay pa ang aking mga lolo at lola, dito ay sa side ito ng aking mother. Nakaka-relate dyan ang aking mga pinsan. Dahil nga naman sila ngayon ay wala, doon na sa kanilang mga buhay, kanya-kanyang buhay at nagsiasawa na. Ang iba naman ay nasa abroad, ang iba naman ay nasa Maynila. Kaya naman itong lugar na ito ay minsan na lang nakagawi ang ilan namin mga pinsan. Kaya ang nandito lang ang aking tita na teacher. Ayan, siya yung katabi na to at marami-rami dito mga punong kahoy. Dati talagang alagang-alaga ito ng aking lolo at lola. At napakaganda ng aking memories dito. O diba, memories talaga. Syempre, 'di ba? Ito yung nakakamiss dito mga kakudkod dahil dito ang daming iba-ibang prutas, sagana at meron pa yan sa kabila doon. Ito yung bugnay. Budnay ba o bugnay? Ayan. At syempre, maraming mga prutas at mga gulay dito, talagang alagang-alaga o binabantayan talaga ng aking tatay o lolo. Diba? Ang sarap kaya balik-balikan yung ating kabataan dahil noon talaga ay saganang-sagana at nakakamiss talaga ang ating mga lolo at lola dahil ako ay isa lang ang nakagisnan kong lolo at lola sa side ng aking mother. Kaya naman, ito talaga yung nananariwa sa aking isipan o sa aking alaala. At marami-rami rin din naman ang aking mga memories dito. Kaya naman, nung itong time na ito na ako'y nakabalik dito, mga kudkod, talaga namang ako'y napakwento dito sa aking bayaw o sa asawa ng aking kapatid na siyang nanunungkit nitong mangga. Ang sabi niya nga ay para naman tayong mga galing ng Maynila nito at talaga namang para tayong mga hindi nakakakain ng mangga. Pero sabi ko sa kanya, hindi lang mangga ang talagang masarap ditong balik-balikan kundi ang ating mga memories. Ayan, 'di ba? Ang daming memories dito. Andiyan yung aking mga pinsan na nagsisilanguyan kami diyan. Meron diyan parang ilog. At itong manggang ito dati ay hindi pa to ganito kalalaki. Meron diyan mga langka, may mga saging at kung ano-ano pa. Sa kabilang banda naman doon sa lupain din ng aking lolo ay marami pa mga iba-ibang prutas, meron din mga pili at syempre kasama ko dyan yung aking mga pinsan, lalong-lalo na yung aking pinsan na andun sa Dubai. Nako, shout out sa'yo Nene Eva or Eva, yan si Eva Vlog. Masarap balikan mga kakudkod talaga ang mga alaala natin. So nagpapahiwatig lang na tayo ay tumatanda na, pero hindi lang yan, talagang mapapansin mo talaga na ibang-iba na ngayon. Dati kasi masaya dahil magkakasama kayo ng mga pinsan, pero nung kayo ay nagsilakihan na at nagkaroon na ng kanya-kanyang buhay at nagsiasawahan na, medyo madalang na makapunta dito mga kakudkod. At ito nga ayan, sabi ng aking bayaw, may mga nalalaglag ditong itong mga buto ng mangga. Ito pala ay kinakain ng panike, hindi ako makapaniwala. At syempre dahil ito hinog na, sabi nga ng aking tita, nahihinog na daw, nahuhulog na ang mga mangga. Kaya sabi niya, dumalo na kayo dito ngayong fiesta. Kasi nga naman sila lang ang naandito at yung ibang anak niya ay umuwi. Buti na lang ay umuwi ngayong fiesta at nagkasama-sama dahil sila ay nasa Laguna at nasa Baguio. Kaya naman wala masyadong kumakain ng mga bunga nitong mangga. Dahil ngayon ay season ng mangga, kaya kabilaan talaga may mga mangga. Ayan, nakakuha nga kami. Ito, may mga laglag dyan. At ito nga pala yung mga ibang laglag, kinukuha namin, syempre, yung mga bagong hulog. Mahirap kasi pagka matagal nang nahulog kasi nabilad yan sa araw. Syempre, baka sumakit ang ating tiyan. At malalaman mo naman ang mangga kapag bagong hulog pag yan ay may digta, 'di ba? Pag wala nang digta, ibig sabihin ay matagal na yan sa lupa. So wag na nating kuhain yan. So wag nating panghinayangan yan dahil syempre panghinayangan natin ang ating buhay. Ayan. Nakita pa namin, hindi maakakyat ang aking bayaw dyan dahil medyo mataas at ang sabi niya may mga antik, yung tinatawag na antik, yun yung langgam na nangangagat. So kaya kinukuha lang namin yung kaya naming abutin o sungkitin. Hindi na namin kailangang umakyat pa. Ang daming hinog nito, ang daming bunga sa taas, pero hindi namin kayang akyatin, lalo naman ako, 'di ba? So ganyan lang, marami-rami na rin naman yan mga kakudkod. Isang plastic bag na malaki yan. Ayan. At syempre pa, ang maganda lang dito mga kakudkod ay
masarap ito, matamis, yung Indian mango. Kasi yung kalabaw, hindi natin yan makain pagka hindi pa hinog. So, marami dito yung mga Indian mango pag ganitong season or ganitong buwan. Kahit saan naman marami talaga. So, ayan, panay pa ang sungkit hanggat kaya. O dava, minsan lang makapunta. O, ito. Sabi ko, ayan, pwede pa siguro ito. Pero tinitignan natin yan mga kakudkod. Pag talagang walang tama. Kasi minsan, pagka may tama o katulad ng may biyak, so hindi na natin yan pwedeng kuhain. Maliban na lang kung bagong hulog o bagong sungkit. Pero pag matagal na, delikadenis yan mga kakudkod. Ito nga pala, kasama ko ang aking tita, yung bahay nila na andyan lang sa tabi, at sila dito ang nag-aalaga nito. At yun nga, hindi nga nila maubos-ubos sumakaya yung mga bunga ng mangga. At ito nga pala yung mga laglag ng mga nyog. So may mga nyog dito na lalaglag lang, minsan tumutubo lang kung saan-saan. Dahil nga naman hindi naman nila kayang ubusin itong mga nahuhulog. O diba? Marami-rami din yan, isang sako. So mahaba-habang kudkuran to mga kakudkod. Kahit ano nating lutuin, mga gulay, pang dessert, pwedeng-pwede dito. So, sabi ng tita ko, dalhin nyo na yan kahit may bunot, yung husk, di ba? So, dalhin nyo na yan dahil pwedeng-pwede yan pagtaniman ng orchids, di ba? Alam naman natin yung orchids ay talagang tumutubo yan sa mga bunot ng nyog. O, di ba? Pwedeng-pwede na yan. At ito nga, mayroon dyan mga nagkalat, pero yung iba talagang bulok na hindi na natin pwedeng kuhain. At nakita nga ng aking bayaw na pwede pang sungkitin dito kasi meron pa ditong isang puno ng mangga sa kabila malapit sa may palayan. Ayan, andyan nga yung aking isang pamangkin na sumunod din. Yung iba naman naming mga anak ay hindi ko na pinasunod dahil nga naman medyo baka hindi nila gamay ang daanan dito, baka matinik pa. At sabi nga ng aking bayaw, tingnan natin baka meron pa dito. Nakakamiss lang talaga dito ng mga panahon. Alam nyo mga kakudkod, masarap balik-balikan ng ating kabataan, lalo na kung saan tayo lumaki, kung ano yung ginagawa natin dati. Kasi ibang-iba mga kakudkod yung ating mga kinagisnan, kung ano yung mga lifestyle natin noon, lalo na yung kabataan. Kumpara ngayon talagang ibang-iba na dahil noon puro laro, mga prutas, sariwa, yung mga kinakain natin. Pero ngayon mga kakudkod, aba, hilig nila talaga yung mga fast food, Jollibee, McDonald's. At hindi lang yan, usong-uso na kasi ngayon ng mga gadgets, di ba? Mga millennials. Kaya naman nawawala na talaga yung ating mga ginagawa ng mga kabataan. So nakakamiss lang kasi ibang-iba talaga yung mga kabataan noon kumpara ngayon. So nakakuha tayo dito ng mga mangga. Ito nga pala yung mga bagong hulog o sungkit ng aking bayaw. Nakita niyo naman may mga digta pa, 'di ba? So ito, nakita niyo naman yung mga nagtutubuan o nagsisitubong mga niyog. At ito, meron pa mga mangga. Ayan, nakasungkit pa. Mahirap lang kasi abutin yung mga matataas na mga bunga kasi nga may antik. Pero okay lang yan. Marami-rami na rin naman tong nakuha natin, di ba? At ito na. Sinasako na ng aking bayaw ang nakuha naming nyog dahil dadalhin namin ito sa amin. Alam niyo naman kasi dun sa amin, poblasyon kami. So, ibig sabihin, walang mga ganito. Puro bahay, di ba? Andyan yung mangga. Yung bunga ng nyog. At ito nga, talagang tinitingnan ko yan mga kakudkod. Talagang natuwa naman talaga ako ngayon dahil nga naman nakapunta tayo dito kung saan yung ating mga kinagisnan o diba yung lugar kung saan tayo ay lumaki din at tuwing bakasyon nandito tayo, diba? O diba? O ito mga ating mga pamangkin dyan na talagang hindi na nila alam kung anong buhay nung paano ba yung kinagisnan natin noon. Ayan, pauwi na tayo mga kakudkod. So, tapos na tayo manguha, manungkit ng mangga at ng nyog. Kaya naman balik na tayo sa ating bahay kubo. At ito nga mga chikiting na ito ay gusto talagang sundan tayo. Ay, nakita ko pa mayroong pang nagkalat na mangga. Kinuha ko pa dahil may digta. Ibig sabihin bagong hulog. Ito na nga, nakuha na natin ang ating mangga at nyog. At syempre pa itong pamangkin ko naman, akala niya naman yung isang, anong tawag dito, makahiya. Ano ba yun, makahiya? Yung pag ginahawakan mo ay pumipikit ang mga dahon. Ayan.
At ito yung kapaligiran dito mga kakudkod. May talbos ng kamote, may laing, at ito, isasakay na ng aking bayaw ang isang sakong niyog at mangga sa aming padyak o sinakyan. O daw ba? So ito, hindi na ako nakatiis mga kakudkod. Talagang gusto ko nang kumain itong mangga. Nakita nyo naman, no? Dilaw na yan. Masarap ito, hindi siya ganun ano tawag dito, kalambot. Tama-tama lang mga kakudkod, 'di ba? Yung mga walang ipin diyan, tama-tama yung mga malalambot kasi hindi nila kayang kagatin, o 'di ba? So pero tayo naman ay may ipin pa naman mga kakudkod. So pwede pa 'yan. Ayan, nahulog. So, ito matitikman na natin mga kakudkod. Excited talaga ako dito. Matatamis ang ganitong mga mangga mga kakudkod dahil hinog ito sa bunga. Ay, hinog sa bunga. Hinog sa puno. Yung iba kasi, pag bumibili tayo sa mga palengke, hindi natin sure kung talagang bagong pitas. 'Di ba? At ito nga, kinagat ng aking pamangkin. Ayan, masarap. Ito ang ating dessert. Bukod sa mga kinain natin, kinain natin, naghanda kasi ang tita ko ng mga dessert kagaya ng gelatin, ng yung buko, yung agar-agar, buko salad, yung mga ganon, fruit salad. Nabusog talaga kami, ang sasarap talaga ng mga handa ng aking tita. Ayan, nakasakay na nga pala kami mga kakudkod. Hindi ko na na-videohan yung aming pagsakay at pagpapaalaman. Eto na nga, pauwi na kami at sa hindi inaasang pangyayari, bababa na naman ulit kayo mga kakudkod. Ayan, nasamaan tingin ng aking hipag. Pinababa at ayan, nagsitakbuhan kami dahil sasakay na naman ulit kami. Kasi yung ginagawang tulay na yun mga kakudkod ay hindi kayang akyatin ng aming driver o aming sasakyan. Dahil bawal ang mabibigat. O diba? Siyempre, kumain. Kaya naman bumigat lalo. Kaya pinababa. At ito na, tuloy-tuloy na tayo sa ating pag-uwi. Ayan, nabiyahe na naman ulit tayo mga kakudkod. Ang dami namin dala. Ayan, no? Mayroon pa yung mga halaman. Ayan, baba na kami. Andito na kami sa tapat ng aming bahay. Baba na kami at kukuhain na namin ang aming dala-dala. Siyempre pa, andyan yung aking nanay na hindi na sumama. Nagsarado ng tindahan. Nakatulog pala. At ito na nga, ibinababa na ng aking bayaw ang nakuha naming niyog na binigay ng aming tita. Ayan, dahil nga sarado, ayan, binubuksan kami ng aming nanay. Nakatulog pala siya. Gusto namin siyang isama pero hindi na magkasya sa aming sasakyan. Kaya naman, sabi niya ay dito na lang ako dahil walang tao dito sa bahay. Sa susunod ay isasama natin siya para naman makawala-wala sa hawla.